Nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Tama. Kami naman, ayaw malit. Baka nakakalimot kayo. Pinagdaanan natin ng Jamil, pinagdaanan natin ng mga prank videos ng Tokomi. Kaya wala nang talab sa akin ng mga sukot o cringe ng mga bagay sa internet. Kaya ngayon maglalaro tayo ng sukot o sulot, ang pinakamumuhian nyo na segments dito sa ating channel. Ito ang kalaban ng tumawa ka, talo ka. Kaya mananalo ba ang sulot ngayon? Natin agad simulan. Ay, hindi! Tinanggal niya instrumental. Dalawang dede, hindi ang dekada. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Kahit di mo ko pilitin. Bobo! Malasin mo lang ako. The MMK is Mami! Oni! Pang lemon, gusto ko tequila. Mag-shot, simsipin mo aking dila. At isa po to, pinagdaanan din natin ito. Damn! Sige, Napakalalim ng lirik ko. Ayoko na. Sukot dapat to pero sulot to dahil napagtsagaan yung paggamitin ng MMK. Magaling! Mabigat grand meetup, galing kay Norman. Pagkatapos ko makinig kay Mami Oni. Ito yung nanalo ng iPhone niya, di ba? Kaya naman pala. Hey! Oh! Wala magbubukas ng kwaderno. Basta meron tayong shares and follows and likes. Tama? Kung matatapa ka pa, huwag lang sa buhay. Sipsipin ko aking dila. Mayroon ako nakikita ganito yung mga sasayaw para sa showtime. Mga nagpa-practice. Pangit daw, hindi sabay-sabay. Ito yung masyado siyang bida-bida yung nasa harap eh. Bango! Ako yan. Sinusubukan masali sa Grand Meetup. Totally malaman. Saan yung kinalabasan? Ano po sumali? Gusto ko po magkalat ng asim. Sukot. Kailangan ko ng video na ginawa nila. Sayang wala. Kung may nakakalam, i-comment yung TikTok na yung wag yung link kasi mabablock agad ni YouTube yan. Kailangan ko ng closure sa kalamansi. Ay mga horror. Nakakupalan yan. Pal ka naman eh. Hindi nga siya masaya sa ginawa mo. Yung mismo nagbibideo yung sukot, hindi yung binibidyoan. Minsan kung hindi porket kami hawak ng camera, ikaw yung nasa tama. Sukot ka, hayop ka. Kawawa naman siya. Parang hindi niya i-expect na nagtatrabaho lang siya. Diba? Nakakapagod lalo na yung mga ganyan. Madami mga ganyan, mga kupal, mga maasim sa mga interactive na mga trabaho. Ito pantanggal ng init ng ulo sa pinakita mo kuya. Ito monolith ng Frigidaire. Maraming salamat. Galing kay Manong J. Nang isip, walang mas, may ganon! May ganon! Aray! If one thing I know, I fight but I will grow! This one to my, this one to my, this one like oil, the emerald! Sagot ka ano? Asa tapang mo ngayon? Takot ka pala sa guard eh. Pumasok na SM walang mask. Pumasok ka na SM na walang utak eh. Napansin ko din eh. Matapang ka na pero mag nasa harap na nung gwardiya. Ano? Labas mo! Yung tito mo. Pahawak ka pa dito eh. May masyak pabigat grand meetup po. May naiwan kayo. May naiwan. Pagbigyan nyo na siguro kasi bata. Hindi ako gaya nung bata ako eh. Pariwara na lang talaga. Kahit gusto ko maawa eh. Alam mo yun yung una ko eh. Dahil syempre medyo nagkakaedad na tayo. Naiintindihan ko naman yung kasukutan mo nung bata ka eh. Pero di ba ako naging ganyan ka-cringe na bata eh. Hindi ko nakasalanan yun eh. Inside of you are two Filipinos. One is from Kalinga. One is from Manila. Grabe ka naman. Isa for honor. Isa for the person. Ano yung nakalagay sa kanya? Minyor? Ano tong simbolo nito? Yung mga nagka-cancel sa isa online eh. Naiintindihan ko naman. Weakest traditional tribe member versus self-proclaimed civilized na modern person. Sobrang modern man na humina ka na eh. So ano ba to? Twink ba to mangyayari? Hindi ko alam. Bahala kayo dyan. Sukot! Filipino goes when they turn 7. Mega no! Alam mo, naiintindihan ko naman sa kabataan na hindi mahirap kontrolin ang hormones, diba? Kasi kasama yan sa puberty, diba? Kung may mga nagkakabuhok na kung saan, diba? Nagkakabuhok sa utak tulad kanina.
Kaya ngayon, matutula lang tayo gumamit ng tamang mga contraceptives, di ba? Huwag kayo matakot gamitin yun. Alam mo, kahit sabihan kayo ng pinakamabait na magulang o pinakabanal na pare, sa dulo ng araw, sarili nyo control ang pinag-uusapan natin. Meron at merong gagawa pa rin yan. Meron ka mga banal-banalan, linggo-linggo na sa simbahan, linggo-linggo na lagi nagdadasal. Pero, di ba, alam nyo na. Kaya, para na lang sa ikabubuti ng lahat, so pinaka-importante dito ay ikabubuti no dapat nyo naging anak kung mabuntis kayo, gumamit kayo ng mga kondo, gumamit kayo ng mga contraceptives. Ganoon lang ka, simple, napakahirap ba? Huwag nyo gawing tabu. Huwag nyo ikahiya. Basta nakakahiya pag whoops, may ganon. Lumabas yung sanggol sa puday ng, ng babae. Tapos sabihan lang ng tatay, may ganon, mapakainan pa kita. Sukot. Ay, nga pala, ito hindi sukot. Nag-restock na nga pala tayo ng pigati. Huli na to, kaya bilhin nyo na lahat. Nasa naka-pin comment, nasa description. Napakalambot, diba? Pigati din dito. Pag nabuntis mo na maaga, pigati. Pag di kayo bumili nito, magkakaroon din kayo ng #blessings. Lagot kayo. Sige, yari ka. Pag di kayo bumili ng merch natin, meron na kayo mapopost sa FB. Sunod! Tutulak ka na ba nila? Oh my God! Sa ano ba yan? Kung sino magsasakay? Marami ganyan sa Divisoria. Mga nanonood. Dito. Itasa mukha mo na. Dito, kuya. Ulit-ulit, kanya-kanya sila eh. Pero naiintindihan ko mahirap ang buhay. Basta, hindi modus yun. Okay lang. Kasi dati, muntikan na rin ako mapasakay sa tricycle eh. Na muntikan na sinabi daw ako na kailangan daw ng tatay ko ng panggamot. Sumama daw kasi nasa ospital. Bata pa ako noon. Nag-aantay ako sa kanto ng Felix Huertas. Santa Cruz ba yun? Pero tinanong ko, ano pangalan ng tatay ko? Hindi ako masagot. Siyempre, di ba ako parang first time ko noon eh. Parang sige, baka hindi lang naalala. Tapos nung pasakay na ako ng tricycle, parang doon na nagising yung diwa ko. Parang nakalanghap ako ng asim ng isang pabigat grand meetup. Parang huwag ka pumasok dyan. Buti na di ako pumasok. Dito ako ngayon. Baka baka pera-perasong karne na ako ngayon kung hindi ko naisip yun. Diba? Kaya lagi kayo mag-iingat. Hanggang dito na lang dapat yung sukot na makukuha nyo. Huwag sa totoong buhay. Sulot lang yun dahil wala naman nangyari. Hola, potato chips. Kaya potato chips! Tangina, gigil ako sa mga ganyang tao eh. Pakibukas to parang buko. Dahil kay Kuya. What? Galing kay Tangelo. Anong tawag Ako si Joey na naman. ng premyo? Ano? Judge? Hindi. Nag-ano yun eh. Taong grasya. Siya nagbibigay ng premyo. Okay, nauwian na. Sige, sulot dahil sa edit. Ito! Merong aso! Ano ba itong tao? Hello mga kawander. Hello. Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan mga kawander. Kambing ba yun? Kasi mga kawander, meron naman akong ibang naisip ngayon mga kawander na kalukuhan para kay Mrs. mga kawander. Ano ba to? Prank Kasi ng probinsya? Hindi pa nagising mga kawander. Tanghali na ngayon. Ano meron bakit kawander? Hindi pa nagising. Ito, Anong context ito? meron naman akong ibang dito sa bahay. Hindi pa Ng kambing yan. Nagkape na ba to o ano? Oo nga, oh my God, ang tagal. Ano ba to? Parang nagbabasa ng... Kung nari itong host, mga kawander, Ahas. ito. Tingnan. Puta, ang tagal nun. 1 minuto ko nakikinig sa'yo. Sabihin mo lang, ahas yan. Ano ba? Tingnan natin mga kawander kung anong maging reaksyon niya mga Nakakailang cut na siya. Naalala mo ba yung sasabihin Wala mo? namang isa dito sa bahay. Hindi, may kasama ka, may kambing nga eh. ang kamera natin mga kawander. Tingnan natin. Natatawa ko sa kambing, hindi doon sa akin. Ayun, dito tayo sa prank. Tingnan Nice. mo. Palagi na lang itong natutulog mga kawander. Ayun mga kawander. Tingnan natin. Parang may nag-epal na kambing lagi. Parang we. Ate! Gising! Merong ahas! Ito! Merong aso! Ano ba itong tao na to? Ano ka ba ya? Di ba nakita mo natutulog ako? Ba't? O na. Tapos na akong trabaho Dead doon. air sa ano, natatawa ako. Kasi Ted. ikaw palagi na lang natutulog. Ito na yung meta-humor na eh, no? Tulog mo? Nagulat mga kawandi. Ano? Nababawasan ako ng brain cell kada segundo Diba nito. ito mga kawander? Ayoko na. Para naman itong ahas ng kulay niya mga kawander. Diba? Sobra naman itong bulat ko, In-explain mga pa niya kawander. parang teacher. Kasi palagi na lang itong natutulog mga kawander. Kasi akala ko totoo na yung ahas.
Oh. Walang connect yung sinabi niya doon. Kawander, oh. Ayan, lagi ito natutulog. Pero kasi kala ko totoo to. So, Oh. Kaunat. Oh, ito mga kawander. napakagandang prank. Nanginig na sila, Merc. Saka sila, Bosco nagulat Bros. siya mga kawander. Ayoko na, hindi ko na kaya para ako naglalag. Tama na. Okay lang. Nice, pero nice prank. Nakikits ko bakit to benta sa TikTok. Naiintindihan ko na. Ayoko na. Sunod. Sulot. Dahil wholesome eh. Okay. Parang hindi naman nila sinasadya maging ganun eh. Okay. Sunod. Climate change, mga ka-wonder. Ba't ang lakas? Uy, may panty. Lumilipad. Mukhang alam na. Mukhang may nakapunta kayo sa isang hotel. Eh! Kaya pala maasi yung mga hangin. May ganon. Sunod. Okay, sulot. Yung mga tropa mo tuloy daw yung swimming. Ito nga, may kasama na agad sa swimming eh. Oh. Ala ka. Galing nyo. Kalunod kayo dyan. Sunod. Leche. Sige, sulot. Men have all the power to dress, but actively choose not. I gotta go cause I got near drop tops and if I hit Oh! Hey! To Riz to Azim. Hey! Rizim! Pak! Oh, tasang ka. Handa na kami maglako. Sunod. Sulot. Sige. Ang konyo ni ko. First time kasi na mangyari yun and nagulat at naguluhan so I didn't know what to do. I was scared nung situation na yun. Gusto ko lang makaalas na pero mali talaga what I did. Walang plak ang coach. Parang siya may laway na puno. Mga ganon. Wala na nga akong pakialam doon sa ginawa niyang krimen eh. Pero krimen yung kanyang pagkakonyo eh. I just wanna apologize everyone na nadamay. That's it. Kasi I have That's my it, wrongs pansit. din naman. Oh! And I take have some full wrongs. responsibility. And the doings! Hawakan nyo lang yun na maigi, higpitan nyo. Sukot. Ang sakit doon. I take a full responsibility kasi nahuli ka na. Mali talaga what I did, you know. So I'm not doing it again in front of the police. So I not go behind bars. Sunod. Ay, narinig niya yung ano kanina. Si Derek. Pinadamaan siya. Oh my. Sinilak lang siya. Ako. Oh my god, pa ako nakagano na nakatusok na sa sahig. Ang nahiya sa kanya yung social anxiety, baliktad eh. Sunod, sukot. Ay, malakas tayo, malakas. Type na model. Like, natistak ako sa Santo Niño. Sorry. I-explain pa niya ba? Lalo lang matatakot yung mga tao doon sa May Santo Niño? Iba dyan nakikinig lang eh. Iba dyan nakaaltab eh. Okay, nice. Sulot. Sunod. Kala ko kukunin niya yung motor eh. Kumukuha lang pala ng mga tingin sa mga pogi naman yan. Tiran mo naman kami. Pak. Dapat nakahablot yung mga getong phone eh. Huwag mo na i-upload yan. Tapo mo na yung phone mo. Sukot. Mahirap labanan ng selos mga ka-wonder. Ano? Binulatan yung buhok ko. Ayoko na si ka-wonder. Sino ka, ha? Sino ka? Aray! Uy, sino ka? Ba't mo binulatan yung buhok ko? Aray! Sino ka, ha? Sino ka? Ba't ganyan mo ako? Ha? Hindi kita kilala. Aray! Sakit yung buhok ko. Yeah! Tulong! Aray! Binulatan yung buhok ko. Aray! GMA, kunin nyo na to. Mas magaling pa siya acting sa karamihan ng mga celebrities ngayon. Yung mga gwapo tsaka magaganda na pinag-acting pero walang mga acting skills. Sunod. Sulot. Galing kay Katiti. Pero pangalan niyang Katititi ko. Binugbog ka dati na amo mo sa Hindi nga kasi. Yung music na yun kasi nahulaan nila ng tama. Okay, nagets ko rin naman pero ang sukot pa rin okay. Parang ang dami-dami mo pwede ayusin dun sa programa di ba? Pero baka kasama na yun dun sa style ng kanilang program pero sukot pa rin, di nyo maiiwasan. Sunod, baka sobrang sama ko na dyan sa kwento mo. Siyempre, sigurado yan. Ito, parang yung bawal judgmental, automatic. Kung snippet nun, ikaw agad masama. Ano yan barrel to na laruan, tapos binlur na. Hindi ko makakalimutan yan. Kung sabi mo, di ako nagbigay ng 1/4 na nagsahingi si ma'am. Kaya ako lagi mali. Ikaw lagi one whole page. Sulot. May Poji causes Pogi kasi oh my god. Ay naka, mapapabagsak niya yung ibang babae niya eh. Nakikita ko na yung comment section ngayon pa lang eh. Hirap mag-type, isa pa lang gamay gamit.
May magko-comment dyan na kaya binabuso sa mga babae. Pero maingat kayo, okay? Hindi naman lahat ng tao may pakialam kung makancel sila eh, di ba? May mga manyak dyan. So, mayroong mga hihipuan ka kasi gano'n ang pananamit. Hindi mo naman sila mapagsasabihan eh. Yung mga gano'n mag-isip. So, siyempre, balance pa rin ang ingat. Hindi porket maghubad ka dyan, eh safe yun. You have the right to your own body. Pero yung ibang tao, lalo na sa mga, di ba, mga hindi safe na lugar, wala silang pakialam na, wala silang pakialam sa ika-cancel mo sila o bibidyoan sila. Baka mapahamak kayo. So, syempre, kailangan nyo pa rin magdala ng ingat. Di ba? Hindi yan kasing safe ng internet na, alam mo yun, hindi ka pwedeng hawakan through the screen. Di ba? Mag-iingat pa din kayo palagi. Yung mga ganito, sana hindi totoo yung sinabi niya na may lalaki sa likod niyan kasi double standards tayo niyan. So, for the content lang sana ang first one. Pero kay Joanna, mga naging ex ko. Oh! Puto, isang buwan ka lang pala, boy. Tulog ka na. Oh! 2 months. Weak ka pala eh. Mahina pala kayo eh. Mga mahihina. Seryoso ba yan? Nag-iba daw yung keyboard. Okay lang yan. Mahina ka palang nilalang. Payag ka nun. Napasaya mo ako. Dahil napasaya mo ako. Sulot ka sa akin. Pasado. Sunod. Aminin. Umilag ka rin, di ba? Aminin mo na. Sukot yung pinapanood niya pero sulot yung edit. Sunod. Oh! Oh, dyan nakalaksan yan. Oh. Shadow fight. Oh, literal ako. Naiwan yung chinelas. Ako, pamalo niya sa'yo yan. Kalaban niya yung kaluluwa niya. Gusto na humiwala. Hindi, dito ka lang. Matagal pa tayo dito sa mundo. Kahit mo ang laban. Ayun, sumakit lang. Dapat nag-stretching ka kasi muna, lo. Pero wholesome naman yun. Sulot. Ito ako. After 5 years, nagsusulot o sukot sa mga cringe sa internet. Lalaban tayo. Huwag mo kami subukan, mga taga-batang Quiapo. Dahil umiiwas ako sa gulo. Pero wag mo kung tigas, sanang mamasama. Tigas din ang mukha. Kasi hindi mo alam kung anong kaya kong gawin. Walang laban. Wala yan laban kay Lolo. Pag ginawa ka ni Lo yung pututoy nyo, yari kayo. Sukot. Wow, may tae. Oh, yan, di ba? Kakainin ko nga. Di ka nakagagawang tikman. Ano nangyari? Oh, aray, sakit ng tiyan ko. Oh, Siyempre. Tulong. Kumain ka ba naman ng tae? Mga kawander talaga, oh. Tulungan natin si Kuya. Watatatata. Tumawag tayo ng eknalugma. Hala, wala na raw drug eknalugma. Fully bukited na raw lahat ng kotse sa Ilocos. Huwag kayo mag-alala, hingi tayo ng tulong. Oh my God. Optimus, tulong. May kumain ng tayo dito. Dito na ako. Umi-etimax. si Justak ni May eknalumba. Hatid na kita sa Philippine General Hospital. Salamat, bait mo naman. Di ka nagagatawang takya. Ang bobo na talaga ng humor ko. Ewan na. Sa wakas, natulungan natin si Hey! Gustaf kay MP3. Hey! Lagi niyo tandaan, huwag Tama. kakain ng tayo. Mga kawander, ha? Alam ko mga utak niyo mga nanonood. Ng Palawan. Mga kawander dyan, ngayon ka na, leche, sukot, kahit napatawa mo ako, hayop ka. Galing ka dyan, epekto ng ina juice. Very witty. Juice ko po, magaling. Tulot. Ginamos, kailangan pala Tapak na. tapak-tapakan. Sarap. Kailangan daw ito para Kailangan mas talaga yun. mapabilis ang pagdurog sa mga hipon. Kasi may mga dumi yun eh, na At itong si Mang Dioscoro may sariling Diyos ko. pacing or rhythm. Oh, nakita nyo na yung sura niya, oh. Ginamos na, oh. Pwede na din siya mabutang sa sako. Sarap. Mga kawander talaga, oh. Kaya nagigising kanina si ate. Upang masigurong masarap ang ginamos, Ay, ang may-ari ng pagawaan na si Imelda, Titikman mo. tinitikman ang mga inaapakan ni Mang Dioscoro. Bakit kinamit namin? Kay Kawander naman eh. Sarap. Kinanglan niya patinlo. Kinangina talaga. Gusto ko nga pag galing pa siya sa bukid eh, yun yung mas masarap ang kanyang pagtapak. Bago nyo kainin, tapakan nyo muna. Ang hipon kinanglan may proportion. Ang asin, ginadala ni Amon ginamo sa Mindanao para nga magpatulo ng isang finished product nga Ano pala kasi? nga the more nga nagatulo Miss siya. ko na siya. The more nga naganamit siya. Yung dati, tradition ng pag-process ng bagoong yung pag-aapak para ma-lessen yung water content at the same time madurog na
para bumilis yung processing ng fermentation. Ayun yung fermentation. Inisip ko fertile eh. Iba yung iniisip ko eh. Binagoong ang paa. Sulot! Tinatanggap mo ba? Above na to, Maji. Omsi! Ikaw kagengeng, tinatanggap mo ba? Okay, above na to. You may now sheesh the bride. Yo, ano, asi. Sukot! Paninindigan, diba? Ito yung mga kasal grand meetup to. Bocha, sunod. Ang Harley Quinn ng Pinas. Sukot! No, trespassing, may malaking aswang ang nangangagat. Like, bitch, what do you mean? Like, I'm so tempted. Like, I am the bitch. Oh my God, Daddy, chill. Nice edit. Tukot. Bagay nga. Hindi kung totoo aso, hindi ka ganyan ka-relax. Pero yeah, meron na siyang katugma si yung I take full responsibility. Yung nahuli. Sama kayo ng daddy mo dun. Nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Tama. Nasa kabataan ang kamao. Oo, pocha. Sumayaw sila eh. Hindi sila sasama kay Jose Rizal. Sasama sila kay Andres Bonifacio kasi yun yung nag-revolusyon eh. Yung revolusyon ni Rizal nasa utak eh. Pero kailangan din naman natin. Yung panonod, kailangan mo talaga ng konting lakas sa loob at tapang. Gets ko naman. Lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto. Uy, ba't gumalaw rin yung ulo niya? Kung makatakot. Distract din ako dun sa Santo Niño. Sulot. Dahil gusto kong pumunta langit. Nakasan sa Jollibee. Ay, punta nakaangkas. Ay, hindi angkas. Sabi na ko, magsitong. Wala nang bayad eh. Lumagpas. Pumunta, dadali siya sa McDo eh. Medyo sabaw din yung motor ha. Sakay mo na mismo si Jollibee. Nilagpas mo pa siya. Seryoso ka ba? Kulang ang bayad sa contractual sa Jollibee. Kailangan niyang dumoble. Dalhin pinasito mo. Oh. Ang init niyan. Pucha. Kailangan ko ng ice nung nagiinuman. Asim. Okay, ba't di gumagalaw yung isang yun? Kunyari ka lang eh, no? Tapos manggulat ka ng mga bata. Hindi siya kaya. Pagod na. Pakainin nyo na to, bigyan nyo na to ng hapunan. Sunod, sulot. Reaction paper. Ang sumayasesi mo Yan ang YouTube face eh. Yan yung mga thumbnail namin eh. Literal na reaction. Ayun, mababagsakin ka pa ni prop yan eh. Magaling! Sulot! Ay, sa Kagalit. sir. Po rito, no parking po rito. Sir, no parking po rito. Alis na po tayo rito. No, Bakit? po. Sino Bawal po rito mag-park, sir. Minumura ba kita, sir? Wala ako sinasabi. Pero walang recording Alis na po tayo rito. Sabi ko nga, sige, di ba tatakin naman, nagbumura ka pa? Gago ka? Trabaho namin to rito, sir. Trabaho namin dito. Oh. Hindi ako sinabi ko nga, di ba? Oh, sige, vlogger po ako, sir. Huwag kang galala. Ang makabagong pagtatalo, patagalan humawak ng phone sa kasagutan mo kaysa mag-usap kayo ng normal ng mga tao. Ayan. Sige. Alis na po tayo, sir. Bawal po mag-park dito. Ayan po, nandito po siya. Ayan po, sir. Kita nyo naman. Ayaw umalis. Ayan po. Ano daw? Ayan po ang plate number niya. Parang bata, okay. Pasaway dito sa mga Pero naiintindihan ko naman, safety rin yan nung traffic enforcer. Pero hindi ko alam ano yung sinaba ka nga, nagmura rin siya, di natin alam. Reaction ko sa video na to. Trabaho mo ngayon? One-on-one tayo? Hindi po, sir. Trabaho na yan, sir. Ano one-on-one? Saan ML? Labas ko lang ML phone ko, ML tayo. Magsiyo, baka sila ko buhay mo. Oh, sige, okay na naman, sir. Okay na naman po. Kahit sa sakto mo, sir, ako gaganti sa'yo. Yun din yung mga crush mo. Sisirahin ko buhay, okay lang. Basta mahalin mo ako. No. Ano nangyayari? Trabaho namin siya rito, sir. Ayan po, tingnan niya po. Ayun na talaga mga... Laki nyo na yung video, huwag nyo kalimutan. Post mo. Pero kailangan ko makita na yung nangyari before. So, kailangan natin makita yung sa dashcam. Mas maniniwala ako dun. Mahirap na eh. Hindi mo malalaman, di ba? So, sukot. Dahil nagmurahan sila kaysa mag-usap na para mga dalawang may pinag-aralan o dalawang adults. Magaling. Ayan. Sako drip. Ayan ako, pag yan ang suot ng girlfriend ko, papaluin ko rin yan. Parang sako ng bigas. Sulot.
1,000. Di na sukot pala, hayop. Kalokohan yan. Seryoso ba? 1,000 para sa sako ng bigas? Drip. Eche, sunod. Grabe twist nito. Gumawa ng kabaong lola niya tapos namatay yung kabaong kaya yung bata na lang ang ano? So kaya ang init na nga, dumadagdag pa to, leche. Ano daw? Susukat na kayo sa akin, ha? Iniinis nyo pa ako. At ito ako ngayon pagkatapos pagdaanan yung mga sukot na mga videos. Sulot, hirap pag walang kausap at laging solo. Magkunwari tayong nasa show mo. Doble cara! Pero ako ang host. Ikaw ang guest. Ang title ng show. Ay po, ano? Ikapitong Galing. utos. Huwag kang makikiapid. Galing, ah. May isang tanong lang ako sa'yo. Oo, mali. Prangkahin mo sana ako. Di na kailangan ng May tukam. relasyon ba kayo ng asawa ko? Meron Relasyon? Relasyon. Querida kabet number 2 mistress, relasyon. Terry! Huwag mo akong ma-Terry! Yun tanong ko, sagutin mo. Are you f***ing my husband? Parang ito yung dalawang drive. Minsan! Ano kung minsan? Daig pa niya yung ano eh, yung enforcer tsaka yung driver kanina eh. Ito na nagtutukan lang ng camera. Walang na ano eh. Walang nalagpas ang problema eh. Dumagdag lang eh. The scrambled variation ang pinaka-favorite ko. Sulot, Rod. Final interview in Kabit. Okay lang. Okay, magkakaroon na rin siya ng trabaho sa wakas. Yoga sa Mendez. Bago mag-zumba. Hindi ba ito yung sa ano? Sa Attack on Titan bago sila itulak. Sukot, panguli. It doesn't affect my baby. Alam mo, nakita ko na to video na to eh. Ayoko na pakita kasi hindi pwede. Sinunog niya to. Okay. Mandela effects. Wala talagang nangyari dyan. Meron lang tarpaulin. At doon tatapos yun. Sukot. Sino nanalo ngayon? Sukot o sulot? Padala pa kayo sa ating Reddit. Bumili natin ng merch sa pinned comment at description with a like. Share sa mga matitibay ang sikmura nyong friends. Kung nyo subscribe, Paolo na mamaalam.